Guys, dumating na yung ating in-order sa Shopee na battery ng motor natin kasi sira na yung battery natin. Mamaya kakabit natin 'to. Tingnan muna natin kung anong result, anong klase nito at ayan, gupitin natin guys para hindi masira yung kung baka may problema sampal natin doon sa nag-deliver. Salamat po sa nag-deliver kahit na late, tagal-tagal Ayan, mahirap buksan guys. Na nag-iisa tayo at kailangan natin may videographer. Wala naman tayong kita sa YouTube. Ayan guys, battery po ng ating mutmut. Ayan, anong tatak nito? Dayway. Ayan, battery ng ating mutmut na mga amigo. Ayan, open na siya mga amigo. Ma-open na natin yung ating battery. Yes, sana wala siyang problema para yung ating battery medyo hindi na tayo nahihirapan katatadyak ng ating motor. Ayan. Ito yung itsura ng ating may dalawang tornilyo. Hindi natin mailabas mga amigo. Ayan. Itaob na natin. Ayan mga amigo. At ito yung positive, ito yung negative. Ayan, mamaya na natin siya ikakabit. Tingnan natin kung hanggang saan tatagal to. Sanyang Energy Production Corporation. Ayan, Dayway battery, motorcycle battery. Ayan, pangkakwa siya amigo, pang matic na motor. Ayan, at mamaya na natin ikakabit ng mga amigo ito. At medyo marami pa tayong gagawin. Mamaya pakabit natin mga amigo, kakabit natin yan mamaya pakakain. Ayan mga amigo, ikabit na natin yung ating battery dito. Tanggalin muna natin itong cover para makita natin kung pares ba yung ating nabiling battery. Sana nga battery ang problema mga amigo. Ayaw na kasi mag-start Tanggal muna pag may time. Ayan, parang malaki yung battery ng dati amigo. Ayan mga amigo, ito yung ating stock na battery. Tingnan natin kung obra kasi parang hindi parehas. Ayan amigo, tanggalin muna natin. Ayan mga amigo, tanggalin natin yung ating battery luma. Sumasabit pa. Ayaw yata Ayan, parang pares lang mga amigo. Sana nga pares lang siya para hindi na tayo problema pa. Ayan mga amigo, palitan natin bago. Kabit tayo ng battery. Kabit tayo ng battery guys. Ayun, mahirap magkabit ito. Kailangan pa ng panungkit. Patay tayo rito. Pangit guys, pangit guys, pangit. Ayan, subukan natin ikabit.
Yan, naigpitan guys, naigpitan. Salamat naman naigpitan. Umabot yung ay nako. Mahirap pa isikabit ng isa. Ayan na guys, naikabit na natin yung battery. Okay na. Start again. Okay. Okay na siya guys, at may bago na tayo battery. Hindi na tayo magtatadyak. Again. Ayan, okay na. Battery talaga guys ang problema.